Tapos na siya dito sa babaw kay may gipatay na kung dito nga pare. Tapos Oo. wala na lang siya ginubong. Dira na lang gid siya ginlubong. Ano na siya? Ang pare, Pinoy, foreigner, ano? Alright mga paps, good morning. So this is the day 2 of our saturation trip. So breakfast na yan. So namin madagalagay dasig ang internet. Actually ganito ga tanaw pa kami isang pinaka naming vlog sa Iloilo. So naman, okay. Okay, nagpamahaw kami subong. Ano ko lang na, bago ko lang na kin-upload ng video nga na. Bago lang yun, kagabi lang yun. Dasig ang internet there sa Chic Hotel. A few moments later. Okay, so nakahimos na kami. Kami ang mga laki, nakailis na ya. Pero mga girls tuya sa piyak ya. Why pa? Katulog pa sila ya. What? Hindi pa namin. Damo pa sila mga rituals. Okay. O nga rin, why pa sila ya ho? Okay. No, to We are women and that's normal for females. ang isa ya, ga-make up. Ang isa ya, tulog pa giti kaniya. Arisa, nahulong na si Ar. Mayo pa siya ni nakahimos na. Ang isa, di pa di ka pa muson. Napahilo si Ar. Gadong! Okay ka lang, Gadong? Okay. Sige. Ay! Shuy! A few moments later. Isa na kauras, so man sila gyapon niya kahimos ya. Well, let's go na. Naog na ta sa lobby na lang kita. Okay, so namin kitang stay namon di sa Chic Hotel dito sa San Jose Antique. So salamat gid kay Miss ano Miss NN? Okay. Sorry. Okay. Salamat din kay Miss Ann, kay Sir Winston. Namin ginating inyong hotel. So, gina-recommend ko gid nga when dili ka mo mabuyo sa ano sa Antique, dili ka mo sa Chic Hotel. Thank you gid, Ann. Bye-bye. Okay, so day 2 na sa ngamon nga Antique trip. Ma-saturate kami, makadto kami sa North part sa Kulasi. Okay, ready na ni sila. Tingala na. Ayun. Okay, so nagbalik kami pero may laki di pa man layo. Nalipatan ni Bayane wallet ya. Okay? So Sir, hindi kami makaroon. Gismel dando no dia, di mo gati dapat balikan gid kag. Syempre, mayo man kay nagbalik kami kay kanon na ni Miel ang tinapaya. May free breakfast kami so wala siya kakaon. So, okay na. No, pwede na makaon tong tinapaya ginpa toast yan na. Patoast ko na. Very good, sulit ang balik namon. Naka-check out ka na. At tinapay niya nga toast. Parang iya nga ketchup. Kung kaya ginapasaya na. Ketchup niya? Ay, miss. Ay, ko yung para ka pamahaw. Ay, ano, man tong tag-iyas ang... Ako rin wallet, okay lang na yan. Okay lang na yan. Importanteng tinapay. Malintabay! Sana, hindi lang tinapay. Ano na yung pinaka-unique na tinapay? Ipakita ko sa inyo karon. Okay. Hi guys! Okay, alin ang tinapay ni Miel. Ano ang aking tinapay? Namin sila kay mabalikan no pa yung imo tinapay. So here is the tinapay. Nagwa pa si Queenie Bell. Wow, naminaming at tinapay ba? Red pa Sige, nila niya bibili na pagkana. Hindi mo ubos ha? So may ara siya leveling. May leveling siya kag may palaman. May strawberry siya. Unique Ha? Okay, so solved na. Nakuha ng tinapay yan, nakuha na wallet yan. Okay? O, lakad na ta. Bilhin to si Queenie.
naman ang nagawas-was subong ah. Kapamalay-malay siya oh. Balano no. Ano ba ni ano mo? Club Mayo-mayo. Isawagin mo. Ang importante, dapat aggressive ka, panulod-nulod sa mga possible prospects. Saturated, nakatama ang Iloilo eh. So, di naman sa antike, kay syempre damo man di capable magbayad sa investment nga nimo. Okay, so matisting man ko lakat-lakat ah. Mamalay-balay. Tulog lang gani. Bao, grabe nga grabe nga rambutan, no? Pula-pula tayo sa lingon, dato na na. Kaya na-distract sila, imbes na mangilintis na rambutan na. Ilaw na? Ah, lain lang kanya nga variety. Ah, may yellow pag ganyan, no? Pungpong lang oh. Yellow nga rambutan. Plan. Pula nga rambutan. Tagbalay. Tagbalay. Naka-jogging pants. Amo na yung pinakabata nga hinte, ho? 7 years old pa lang, kasaturate na siya. Pakita, flyers. Okay, ginapalagtag mo na. Oo, sige. Kayod. Malas galing kay nag-ulan eh. Di kami kapayaw. Wala tayo kaulan, tip. Makapagusto kami pamalay-malay. Sa kanao. Okay, jackpot. May nakita kami nga compound din, mga dagko nga balay. Naman tagiyan isang eskulahan. So si Neil, no? Si Neil ang bakas-bakas to. Umulan. Umaraw. Mga bayanta nga nga pasudlon siya. Daw hindi man makawat tsura ni Neil ah. Hindi man na siya magano. Nagpangaw-aw na siya. Nagbalik sa. Nagaw-aw. Nag-aw sa. Ako naman nag-haul man lang na. Ano tabo? Hindi ko nagtahalang ito. Noong katuwan ako yung nakagasang ito. Ado ka na yan. Ah, kapila ka na makagasay ito, kadua? Tingala ko man. Tusok-tusok ko lang ito sa babayan. Pare pa di gani oh. Pag sa tiil mo. Sa amuning buhay ah, hinte. Tingala ko bisa aga baris ka. Another candidate na naman niya balay. Was-was, Miel, was-was. Anong mahambal mo, Nat? Amuni kabudlay, buhay ay hente, bisan ka ulan. Rain or shine. Enjoy Grabe. yapon. Basa man. Oh. Ano, Nel? Enjoy. Enjoy yapon. Gampang-hampa. Enjoy ka na? Nami kaya feeling yung ginapangabudlayan, mga makaklop tapos close still daw. Siya subong nga pangabudlay ito. Dumayo kay Lawig istorya nila. Ginapangabay ko lang ang ginasuryahan nila kundo ginman no or property sa base bla rambutan ba oh. Bro, base na pamangkot niya kung anong variety isang kapayas na oh. Lagko bunga yan. Sabana, pero Okay. willing. Pero okay. Yes, oo. Scroll nag-attach yung number. Very good. Okay, very good. Nice. Si Kevin na naman, si Kevin. Aray na. Kasi sa ligay nun. You can do it. Kasi lack of knowledge lang siya. Nagpakita pa lang lang. Oo, ano pa Oh, oo. no. Ano man, Tamaan practice niya, makes tamaan. perfect man, diba? Eh, Kaya mo na, Kev. Kaya mo na. Yung mga kaya yung makadito. Nag-esturyagit siya sa tagiya, subong. Ara to, oh. Kay Dosey. So, ang ginahulat na lang namon, kilanlan niya gid bulig. Masulod ko to. Nice. Oh, oy, lumayo. Sugataan na sir. Nagyaga kami din sa Florings Carinderia. well known sa adobo native. Adobo native chicken ay la specialty. Okay, nakakaon na kami. Naka-recharge na kami. Kapaw na yunay sila to. Busog na eh. So, back to work na naman ah. Thank you kita. Mga nurse kag doktor.
Hindi ka nakasaka ako na. Ayos na ba? Busog na? Ano sir? Ayos na. May ano, Oh. lunod na. Ay, Miel! May tay-tay galit daw? Ang laba. Oo. Ikaw mo ginawa? Ay, no. Dihatso lagi? Okay, so may ari di laba nga tay-tay. So tanan kami pungga namon ginawa sa paglabot sa punta. Okay? So videoan ko ha. Wala dayay ha. Wala dayay. Wala, may mga Okay. sakadlaw, ha? Wala may mapakadlaw, hipos lang. Okay? No, hindi ka magpaano. Ano kasi patagay-tagay Okay. mo, ha? Dos segunda. Kasi gonta bala na. Okay. Check it. Aring tay-tay oh. Okay, aring tay-tay. Okay. Baka 1 minute ha. Okay. May mga barko dito. Ready? May nakatanan ko ha? Okay. Bon Sinengol, may sale na, may sale. Tapos tumatinggaan ako, tanay-tanay. Bala pero kina pinunggan ko lang. Naanaog kami kay may ari di sang hanging bridge nakita namon. So katuan namon kag makuha kami sa mga videos to kag mapapicture kami. Let's go. Excited ka na? So yun, next year po siya nabulok. Ari di ayo ng hanging bridge oh. Sa likod oh. Sa likod. Di na, tsagan mo lang na. Sa mga taga Iloilo kag mga taga syudad ya. Why niya mo? Ayan na. Hindi mo ba? Ayan na. Kulbaan, sir. Tsagan mo lang na. Kanaba mo lang gani. Medyo kauyog. Sabi siya medyo kauyog. Ari ko di ah. Hindi mo kulban. Ari ko di. Oh my God. Ning hanging bridge. Hindi man kita makataas ah. Pero syempre ka uyog-uyog eh. Ang salogya is ano? Steel. Tapos supported by mga steel wires. Okay. Okay, picture anay. Nga hanging bridge. Wow, hindi na siya. Siya gining nakingos mo. Na magpanaog di. Name kaya. May cross na siya dito sa babaw kay may ipatay na kuno dito nga pare. Tapos Oo. wala na lang siya inubong. Din ang cross. Okay. Ang dira na lang gid siya ginlubong. Ano na siya? Ang pare Pinoy, foreigner, ano? Grabe no. Kasi dali siya gina-assign sa baryo nga ni. Siya no lang. Naka-picture taking kami di ah. Tingala mga tumandok di kung gainano kami. Siyempre kung may gamanol man sa syudad, may gamanol man sa umay, no? Total lang na ya. Tapos balos lang na. Kay niya sa Ililo mo. Ko ano ang alan sang taytay? Tigmamali Suspension Bridge. Tigmamali Suspension Bridge. Dire sa Valderrama, no? Oo. Okay. And the longest hanging bridge ganun yun mo. Longest running bridge? Hanging bridge. Hanging bridge, okay. Tinong, salamat Kinong. Appreciate kinamon. Official man ko diri. Official ka Kinong. Ano ka Kinong? Si Jupuno. Okay. Kagawad Puno. Kagawad Puno. Okay. Sige Nong, salamat. Mayo kay si Kagawad nakatag sa impormasyon sa aton. The longest hanging bridge dire
Ano ganito? Tigmamali. Sige nang. So dito ba kadto man? Sa church ko no, sa babaw. Sa babaw siya bali. Ari guro nung sa ano Leo. Amo ne? Sa amo ni. Oo. Oy, tumayo ne. Ay, mahaba ko Nice. nga dala. Mayo kay konkreto man ang ano ang kalsada. Hindi rough road. May church siya ang destination. Okay. Ito mapakasal sa heaven church. Ayos ah. Hala ka nami. Okay. Pagit ka rin tapos. Ay, my God. Nami oh. Ara nagapalapit ng ulan no. Ay kanami oh, nami tanawon gali oh. Oo, no. Na. Makita mo amo na gali ang tsura sang ulan yung kapapalapit sa imo. Can you see that? Sabi no, subo mo lang makita. Makita, mag-ibalang ka pa pala. Kadalaga ng ulan, di po ga. Kahit hindi kami sa baba bukid. Oo, sa Kaya pinakababaw ikot din. yan, no? Hopefully malapawan yung isang ulan na kag makapanaog kami. Nga to, hindi na to sightseeing na nangyayang adventure na nga to now. Pero okay man ah. Amo ning perks sa ang buhay ahente. Uy, di ko Bukbok ng ulan. Doon na, may tayo itong kanina, kayo doon pang bagyo.